Hey, what's up mga idol? Yan naman po ako sa inyong harapan niyo mga idol. Dahil mayroon po ako na isi-share sa inyo or ibahagi. Ayan mga idol, bakit nga pa tayo meron ito? Ayan oh. Yan, guma po yan mga idol. Ang gagawin lang naman po natin ngayon mga idol ay gagawa po tayo ng slingshot. Stop! Look and listen! O, Tirador. Ayan mga idol. Kaya po meron po tayo nito. So ngayon mga idol ay kukuha po muna tayo ng kahoy na gagawin po nating hawakan. Ang gagamitin po natin ay bayabas po. Ayan, bayabas po ang kukunin natin. Bandaron po tayo kukuha ng bayabas. So tara mga idol, let's go! Mga idol, nandito nga pala yung puno ng bayabas oh. Maganda kasi yung bayabas dahil habang natutuyo kumukunat. Kuha po tayo ng slingshot or tirador para pagbalik na po nung tayo ay kabataan pa. Dahil yan po yung ating laruan, yung slingshot na yan. So pag may slingshot po tayo, mayroon lata na tinitirador na rin, tinitirador. Ayan. So gagawa po tayo ngayon mga idol. Ito nga pala yung puno ng bayabas mga idol. Ito yung puputulin natin. Ayan, itong kahoy na to. Mga idol, may kawakan na po tayo. Ayan, medyo papagandahin lang po natin para magkaroon ng itsura ito mga idol. Para magkaroon ng shape na talagang hawak. Bang! Pagawaan po tayo. Paggagawa po tayo ng slingshot or tirador, kailangan po natin ng guma at saka yung ganito mga idol. Di ko lang alam po anong tawag sa ganito. So, pakicomment na lang po sa ibaba. Alam yung tawag sa ganito mga idol. Ayan. Ito po yung pinaglalagyan po ng bala. Ayan. Tapos, kailangan din po natin ng kahoy para gawin hawakan mga idol. Yung iba ang ginagamit ay PVC. Pero, hindi pa po tayo nakapag-try ng gano'n na PVC yung ginagawang hawakan. Masanay po tayo sa kahoy. Ayan. So, ito po mga idol. Puputulan po natin dito. Ayan. Yung medyo comfortable po kayo kung paano yung paghawak nyo ng slingshot. Pag humahawak ng slingshot mga ganyan ka-idol oh. Ganyan humahawak ng ano, kaya hanggang dito ko puputulin to. Ayan. So putulin po muna tayo mga idol. So ay mga idol, naputulan na po natin. Kaso nga lang ay papagandahin po natin yung shape dito kasi medyo may mga sobra pa. Ayan mga idol, naputulan na po natin dito at saka dito. Ayan, medyo nagkakaroon na po ng shape. Ang gagawin po natin ay tatanggalin naman po yung balat. Lagyan po natin dito ng pa-curve. Ayan, dito mga idol, tigkabila. babalatan po muna natin mga idol. A few moments later. So ayun mga ka-idol, okay na po yung ating hawakan. Ayan. So kunting kinis na lang po mga idol. Sa pagkikinis mga idol, kailangan natin gumamit ng liha. Ayan. Kung wala man liha kayo mga idol, pwede na ang buti, nabasag. Ayan. Bubog mga idol. Kailangan yung bubog nyo medyo malaki para hindi masyadong mahirap hawakan kasi baka madali yung kamay nyo mga idol. So kunting ingat lang sa paggamit ng bubog. Tapos sa paggamit ng bubog mga ka-idol, kailangan dahan-dahan yung inyong pagpapakinis tulad yung mga idol. Oh. Yan. Kailangan mga idol, ganyan lang yung paggamit ng bubog. Oh. Dahan-dahan lang hanggang kuminis. Wala po kasi tayong liha, kaya bubog po ang ginamit nating pampakinis. Maganda sana kung may liha, pero okay na po itong bubog na ito. Ito po kasi ang talagang nakasanayan naming gamitin pampakinis. Kahit nung kami gumagawa ng turumpo mga idol, bubog din ang ginagamit naming pampakinis sa aming ginagawang turumpo. Ayan mga ka-idol, kailangan ganyan ang paggamit ng bubog pag kayo po ay magpapakinis ng inyong hawakan ng inyong slingshot or tirador. Ayan mga idol, medyo kunting tiyaga lang sa pagpapakinis. Oops, kunting tiyaga at kunting ingat mga idol, dahil pag kayo nagkamali ng paghawak sa ating bubog ay siguradong hiwa ang kamay nyo. Ayan. Ayan mga idol, nagkakaitsura na yung ating hawakan. Ito po ay bayabas na kahoy. Maganda po kasi ang bayabas, matigas tsaka makunat. Kahit siya ay tuyo na ay makunat pa rin. Hindi siya basa-basa na puputol. Hindi tulad ng ibang kahoy na malutong kapag natuyo na. So ayun mga idol, okay na yung ating slingshot, yung hawakan. Hindi lang masyadong makinis. Ayan, pero okay na. So ngayon mga idol, ang gagawin naman natin, lalagay na po natin yung guma. Ayan mga idol, oh. Guma na lang kailangan dyan mga idol. Ito po yung gagamitin po nating panali. Ang gagawin po natin, tayo po ay gugupit ng maliliit para gawing panali. Ayan. Idol, may isa na tayong panali. Ang kailangan po natin 4 na ganito kalalaki. Ayan. Na ito na po yung ating panali, nakagupit na po tayo ng 4. Ayan, ito po yung panali po natin. So ngayon, ilalagay na po natin ito, itong lagay ng bala. Kailangan po yung makinis ay dito sa labas, tapos ito po yung sa loob. Ayan mga idol, tapos ilalagay na po natin mga idol. Ayan, isuot lang po natin dito. Ayan, isuot po natin ganyan. Mga idol, mga ganyan lang kahaba dapat. Tapos bago po natin tatalian ng ating ginubit na panali, simula ang pagtatali po natin ay simula do sa dulo papunta sa kabilang dulo. Ayan. Dito na po natin tatapusin sa pinakadulo. Ayan mga idol. Okay na, naitali na po natin yung isa. So yung kailangan po yung isa na naman ng ating itatali dito naman po sa kabila. Same procedure po tayo mga idol, suot lang po natin. Ayan, tapos yan nun po ulit sa haba. Ayan mga idol, naisuot na po natin. Tapos talian po ulit natin ng ating ginupit. Simula po dito sa dulo papunta sa kabilang dulo. So ayan mga idol, okay na. Kasunod po natin gagawin, itatali na po natin doon sa pinakahawakan, doon sa kahoy mga idol. So ayan mga idol, itatali na po natin. Ayan. idol, okay na po yung ating slingshot. Ayan. Ayan, okay na mga idol. Hindi lang kagandahan pero ayos na rin mga idol. Ito ang mga idol, itong sobrang ito hindi ko na pinutol. Maganda ring pamalit kapag may naputol dito sa alin man dito sa dalawa. Ayan. So ayan mga idol, okay na. May laruan na po tayo. Wow! So ayan mga idol, hanggang dito lang. So natapos na po natin yung ating slingshot or tirador. So maraming salamat po sa panonood ng video kong ito. Hanggang sa muli mga idol. Ayos!